Good evening mga kaspero. Ito na yung Workhorse dive light natin. Ayan. So, tatry natin to. Magna-night dive tayo mamaya-maya mga kaspero. Papahinga lang tayo. Tingnan natin kung ano yung magiging first blood and then yung quality nito. Kung gaano siya kalakas sa ilalim ng tubig. Ayan. Workhorse. Ayan. So, inayos ko mga kaspero. Nilagay ko dito yung lagay ng camera sa taas. Ayan. So, dito ko ilalagay yung camera ko. Yan yung setup niya. Magandang umaga mga kaspero. Time check natin, mga 2 AM ng umaga. So, magdadive tayo ngayon. Gamit natin ang ating Workhorse DL40. So, itatry natin ito. At sana makarami tayo mga kaspero.
Good morning mga kaspero, umaga na, kakahon lang namin. So naka-harvest yung Workhorse DL40 natin ngayon, nakaserte tayo. Dami nating narali mga kaspero, halos mga unicorn. Tapos may dalawang GT na maliit. Yan. So ahon na tayo, pupunta na tayo sa bangka. Nandito na kami mga kaspero. Yun yung nadali namin. Yan. Ito lang. Yo, putang ninyo. Yan. First batch. Wait lang. First batch. Dami. Yan. Eto. Ano yan, Master RJ? Ano yan? Dami Spanish dagat. Ang dami Spanish dagat. Oh, isday. Dami ako'y.